Ayos. Yan.
turog na. Pili. Go! Okay na po. Thank you. Hindi naman price, ma'am. Mga pros. Napakapuloy dito siya. Thank you. Dum na yan. Buhay naman si mga. Kanina, gamit ko. Napundulong ng pandemic. Adya, din talaga ka. Gusto mo yung makan ka po. Sa'yo mo ya, pansit mo ya.
Apa, sir? Sorry. Hoy! Kaya ito pa rin. Boss. mag 4 kilo, gusto mo talaga pinahon. Magkano? Plus by 240. Ha? 240. Kumaka lang. Pera ka mga 120. oh. Anong kapmira o ano? Ilaw. Sabi. Buklan. Hindi. Inabot ko nga nito. Kamera.
Nakahulog ka. Red talaga ha. Tumba na laki ka. Yeah. Ante. Dito na pala ne? Kakayot ko yung yun na po, ma'am. Ito daw ko lang ito, bigay. Ano po, makabungkukan. Kurang na bungkukan. May, kung sinasalir ko yan. Wala ka ba sa'yo mo? Sino?
Maraming salamat sa mga members at sa mga network at sa ating po sa pag-ibig. Tatanggapin ang bawat isa sa pagsasabi ng bagong pag-asa. Samantala, ang ekonomiya ng Pilipinas ay lumago ng 7.1% nitong third quarter ng 2021. Kasama ka, kasama ako, sama-sama tayo, Pilipino. Manila Broadcasting Company.